Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dimas. Taong 1959. Capiz. Itong mga panahong ito, natututo pa lamang sa panggagamot si Dimas. Palibhasa kasi, itinatak na sa kanya ng kanyang lolo ang ideya na walang ibang magmamana ng kakayahan ito sa panggagamot kung hindi siya lamang. Magmula nang magkaisip si Dimas hanggang sa magbinata ito, tinuruan na siya ng kanyang lolo sa panggagamot ng mga simpleng karamdaman. Tinuruan na rin siya nito ng mga paraan ng pakikipaglaban, lalo na ang dumog at panggamot na siyang kilala sa kanilang lugar sa mga panahong yun. Ayon pa sa lolo ni Dimas, namana pa niya ang pagiging serohano niya sa kanyang mga ninuno, kaya hindi dapat matigil ang tradisyonal nilang panggagamot. Sumang-ayon na lamang si Dimas noon at pinag-aralan kung anong siyang itinuturo sa kanya ng lolo niya. Isang beses, gawa ng wala ng mga halamang gamot ang matanda, niyaya niya si Dimas na umakyat sa isang kilalang bundok sa kanilang lugar. Medyo malayo yun sa kanilang nayon, ngunit sinabi ng matanda na kailangan niyang magkaroon nun para sa mga hindi inaasahang sandali. Wala namang nagawa noon si Dimas, at kahit pa nasabihin niyang siya na lamang ang aalis, ay hindi pumayag ang kanyang lolo. Sa kadahilanang ito, sabay silang dalawa na umalis upang pumunta sa naturang bundok. Siya nga pala pinuno. Ang bundok na kanilang inakyat ay isa sa 4 na banal na bundok sa kanilang lugar. Gawa ng walang sasakyan sa lugar na yon at wala rin silang alagang kalabaw o kabayo, naglakad ang maglolo patungo sa nayon kung saan naroroon ang bundok na balak nilang puntahan upang isagawa ang pangangalap. Nung mga sandaling yon, labis ang pagtataka ni Dimas sa kanyang lolo dahil hindi ito nakakaramdam ng pagod. Tanging tubig lang din ang dala nila noon at kahit isang pirasong nilagang kamote ay wala silang baon. Ayon kasi sa kanyang lolo, may orasyon ang naturang tubig at kahit 1 linggo raw sila sa bundok ay hindi sila manghihina hanggat umiinom sila ng kahit 1 patak lang ng tubig. Ilang oras ding naglakad ang dalawa hanggang sa nakarating na sila sa paanan ng bundok. Walang mga kabahayan doon, kaya wala silang mapagtanungan. Dahil dito, nagpatuloy na lang sila sa kanilang paglalakad at ayon pa sa lolo ni Dimas, hindi naman sila maliligaw dahil dinidiktahan siya ng kanyang mga surog o gabay kung saan sila dapat dumaan. Habang paakyat sila ng bundok, naging panay ang paglinga ni na Dimas. Kanya-kanya sila ng hanap ng mga halaman at ugat na siyang pupwede nilang gawing gamot. Pareho silang naging abala sa pagkalap ng mga halaman at hindi na nila namalayang nakalayo na pala sila sa paanan ng bundok. Hindi niya agad nalaman na malapit na palang dumilim at kinakailangan na nilang umuwi. Hindi dapat tayo manatili rito at magpalipas ng gabi. Hindi natin alam kung ano ang panganib na naghihintay sa atin dito. Sambit ng matanda kay Dimas. Napatango naman si Dimas sa kanyang lolo, subalit bago pa man sila bumalik, ay minabuti niyang maghagilap muna ng iilan pang halaman bago tuluyang umuwi. Hinayaan naman siya ng kanyang lolo noon at hinintay na lamang siya nito. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paghahanap ng mga halaman na pupwedeng maging halamang gamot nang biglaan siyang makalanghap ng samyo na parang nabubulok na laman. Halos masuka siya roon, kaya natigilan siya at agad na nagpalinga-linga.
Nag-aagaw na ang dilim at liwanag noon. Maliban dito, masukal na bahagi na ang nasa unahan niya, kaya hindi na nito nagawang makita kung anuman ang pinanggagalingan ng naturang amoy. Ngunit dahil nagising na ang kuryosidad ni Dimas, naglakad siya patungo sa bahagi kung saan sa tingin niya nagmumula ang nakakasulasok na amoy. Iginala pa niya ang kanyang paningin, at nang madako ito sa kanyang lolo, naisip niyang hihintayin naman siya ng matanda kahit na anuman ang mangyari. Ano kaya yung parang nabubulok na amoy? Saan kaya nang gagaling ang... Bigla ang natigilan si Dimas. Halos hindi siya makapaniwala nang makita niya ang mga buto ng tao roon. Kinutuban na siya ng hindi maganda nang makita niya ang mga bungo roon. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid hanggang sumapansin niyang may nilalangaw sa unahan. Naglakad siya patungo roon at nang medyo malapit na siya ay nakita niya kung ano ang nilalangaw. Yun ay ang mga bituka na nakasabit sa sanga ng puno. Hindi na napigilan ni Dimas ang mapaduwal dahil sa kanyang nasaksihan. Dali-dali siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang lolo at agad na ibinalita kung ano ang kanyang nakita. Yan ang nga ba ang sinasabi ko? Halika na at nang makalis na tayo rito. Wika ng matanda. Ninais pa sana ni Dimas na tanungin ang kanyang lolo kung ano ang posibleng gumawa ng naturang bagay. Ngunit naging mabilis ang paglalakad ng matanda, kaya minabuti na lang ni Dimas na sundan ito. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad nang makarinig sila ng mga mabibilis na yabag na tila humahabol sa kanila. Nataranta naman si Dimas dahil doon, subalit sinabihan siya ng kanyang lolo na maging kalmado lang ito. Dagdag pa niya, hindi sila makikita ng mga tumutugis sa kanila dahil sa nainom nilang tubig na kargado ng orasyon. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa makababa na sila sa bundok. Naging maingat sila sa kanilang paglalakad. Iisang bagay lang din na napagtanto ni Dimas noong mga panahong yon. Ito ay hindi nakakababa ang mga nilalang na nasa ibabaw ng bundok, at marahil ang mga nabiktima ng mga nilalang na yon ay mga taong nadako sa bahaging yon sa alanganing oras. Pagka-uwi nila, agad nilang inilagay sa mga lalagyang garapon ng mga dahon at ugat na kanilang nakita. Habang sila ay abala, nagkwento ang lolo ni Dimas sa kanya. Ayon dito, nakasagupa na niya ang mga nilalang na yon at bumababa lamang ang mga nilalang na yon isang beses sa isang taon. Yun daw ay para makahanap ng magiging biktima nila at alay sa kanilang kinikilalang Diyos. Nagtanong si Dimas kung ano ang pangalan ng mga nilalang na yon, ngunit hindi rin sigurado ang matanda. Ayon dito, nasahanay na sila ng gabunan pero hindi niya alam kung ano talaga ang kanilang uri. Darating ang panahon at ikaw na lamang ang mag-isang aakyat sa bundok para mangalap ng mga halamang gamot na magagamit mo. Sambit ng matanda kay Dimas. Noon din, may inilabas itong isang maliit na supot. Ramdam ko na nalalapit na ang hangganan ng aking buhay. Kaya nais kong ikaw ang mag-aalaga nitong sanbenitong luno ko. Sambit ng matanda, sabay abot ng hawak niyang supot kay Dimas. Apo, alam kong hindi mo ko bibiguin. Napalunok ng kanyang laway si Dimas. Nakaramdam siya ng lungkot sa sinabi ng kanyang lolo. Dahil dito, nagwika na rin siya. Lo, ano po bang pinagsasasabi ninyo? Matagal pa ang ilalagi ninyo sa mundong to.
Agad namang napailing ang matanda dahil sa sinabi ni Dimas. Iginiit nito na kailangang si Dimas na ang magtatago ng kanyang medalyon dahil baka maiwala niya ito. Dahil dito, wala nang nagawa si Dimas kung hindi ang tanggapin ng San Benitong luno ng kanyang lolo. Pagkatapos kumain at maisaayos ang mga nakalap nilang halamang gamot, minabuti nilang dalawa na magpahinga. Walang ano-ano, sumagi sa kanyang isipan ang nakita niyang nabubulok na katawan at maging ang mga narinig nilang ingay na humahabol sa kanila. Naging dahilan ito upang mag-isip siya ng malalim. Subalit, nang maramdaman niya ang init ng medalyong luno na ibinigay sa kanya ng kanyang lolo, biglaan siyang nilukob ng kakaibang antok. Wala nang nagawa si Dimas kung hindi ang hayaan na lang ang kanyang sarili na makatulog. Pagkaraan ng ilang sandali, bahagyang nagising ang kanyang diwa. Nakarinig siya ng boses na tumatawag sa kanya, pero alam niyang hindi yun tinig ng kanyang lolo. Habang naririnig niya ang ganoong pagtawag, nararamdaman niya ang pag-init ng kanyang medalyon. Sinubukang imulat ni Dimas ang kanyang mga mata, ngunit hindi niya magawa. Maging ang paggalaw ay tila ipinagkait na rin sa kanya ng sandaling yon. Hinayaan na lang ni Dimas ang tinig na naririnig niya at maging ang init na kanyang nararamdaman. Noong lumaon ay nawala na rin yon, kaya nakampante siya. Noon lang niya naimulat ang kanyang mga mata at naigalaw ang kanyang katawan. Dahil dito, nagmadali siyang bumangon upang makainom ng tubig. Habang patungo sa kusina, naalala ni Dimas ang pag-init ng kanyang medalyon at ang tinig na kanyang narinig. Nakaramdam siya ng kilabot at napaisip na baka ang medalyon niya ang nagsalita. Dahil madaling araw na yon, at alam niyang ilang sandali na lang ay magigising na ang kanyang lolo, minabuti niyang antabayanan na lang ito at nang matanong ukol sa medalyon nito at sa tinig na kanyang narinig. Subalit, hanggang sa tuluyang sumikat ang araw, hindi pa rin nagigising ang kanyang lolo. Labis na nagtaka si Dimas, kaya pinuntahan niya ito sa mismong higaan nito. Nakita niyang mahimbing sa pagtulog ang kanyang lolo, kaya napakunot noo siya. Alam niya kasing hindi yun nagigising ng tanghali. Sa kadahilanang yon, minabuti ni Dimas na yugyugin ang kanyang lolo, ngunit lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang mawari niyang malamig na ang kanyang abuelo at naninigas na. Noong una ay hindi sana siya maniniwala na patay na ang matanda, ngunit nang malaman niyang wala na itong pulso at hindi na humihinga, nanlumo siya at tuluyang napahagulgol. Hindi niya lubos matanggap ang pagkawala ng kanyang lolo. Subalit, habang nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagluluksa, nag-init ang kanyang medalyon at may dumamping malamig na hangin sa kanyang balat. Nakaramdam na rin siya ng ibang enerhiya sa paligid, kaya naisip niyang baka ang mga gabayo ng kanyang lolo. Lo, iingatan ko ho ito at ipagpapatuloy ko na simulan mong legasiya. Wika niya habang hinahawakan ang kanyang San Benitong luno. Noon din, minabuti niyang ilibing ang bangkay ng lolo niya sa mismong likod ng bahay nila. Pagkaraan ng ilang araw, nagsimula na ring ipagpatuloy ni Dimas ang panggagamot gamit ang pamamaraan ng kanyang lolo. Isang umaga, nabulabog siya mula sa kanyang pagdarasal nang may mga taong dumating sa tapat ng kanyang tirahan. Nangihingi sila ng tulong dahil sa isang kamag-anak nilang nawawala. Wala namang nagawa si Dimas kung hindi ang harapin ng mga taong yon. Nalaman niyang may kumuha sa kanilang kamag-anak at hindi nila alam kung ano
Ngunit malakas ang kanilang kutob na mga aswang yon, gawa ng nakakasulasok na amoy na kumalat sa kanilang paligid. Dagdag pa nila, may narinig silang mga kakaibang tunog bago nangyari ang pandurukot sa kanilang kamag-anak. Kung talagang aswang ang gumawa nun, paniguradong hindi sila basta-bastang aswang. At kung talagang mga aswang nga, hindi tayo dapat mag-aksaya ng panahon dahil buhay ang nakataya. Saad ni Dimas. Sinabi rin niya sa mga tao na umuwi na lang at magbantay sa kanilang paligid dahil baka may kukunin ulit ang mga nilalang na yon. Napatango naman ang mga taong yun sa kanya. Nagpasalamat sila kay Dimas at nagpaalam na uuwi na sa kani-kanilang mga bahay. Si Dimas naman, minabuti munang pumasok sa loob ng kanyang tirahan. Pagpasok ni Dimas sa loob ng kanyang bahay, agad siyang lumapit sa tapat ng kalendaryo. Ganun na lang ang kanyang gulat nang mapag-alaman na 3 araw na lamang at magiging bilog na ang buwan. Alam niya sa kanyang sarili na kapag bilog ang buwan ay malalakas ang mga aswang, kaya naisip niyang gawin kaagad ang paghahanap sa nawawalang kamag-anak ng mga tao at nang magawa niya ring puksain ang mga aswang. Dahil masyado pang maaga yon, minabuti niyang bumalik sa kanyang pagdarasal nang sa gayon ay maging handa rin siya sa kung anumang posibleng panganib na kanyang susunguin. Habang nasa ganoong sitwasyon, naramdaman niya ang pag-init ng kanyang suot na medalyon. Agad na naisip ni Dimas na marahil ay sadyang peligroso ang kanyang gagawin. Subalit, alam niya sa kanyang sarili na hindi lamang panggagamot ang kanyang misyon sa lupa, kung hindi ang pumrotekta ng mga taong walang kakayahang lumaban sa mga masasamang elemento. Naghintay siya ng pagdilim ng paligid bago tuluyang lumabas sa kanyang bahay. Wala siyang ibang dala kung hindi ang kanyang ginunting at ang medalyon na ipinamana sa kanya ng kanyang lolo. Nagpuder na rin siya at bakod sa kanyang sarili nang sa gayoy ay mas malaki ang tsansa na malalayo siya sa anumang panganib. Saktong pagkalabas niya, nakaramdam agad siya ng kakaibang enerhiyang mula sa sanbinitong luno niya. Dahil dito, napahaplos na lang siya roon at minabuting bilisan ang kanyang paglalakad patungo sa nayo ng mga taong lumapit sa kanya. Nang mga sandaling yon, nawari ni Dimas na malapit pala yon sa bundok kung saan sila nangalap ng mga halamang gamot. Agad din siyang nagkaroon ng kutob at marahil ay alam na niya kung saan naglulungga ang mga aswang na nandukot. Kahit gaano pa man kayo kadelikado, ayon kay Lolo, hindi ako matatakot sa inyo dahil kasangga ko ang Diyos. Saad ni Dimas sa kanyang sarili. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa nayo ng mga taong lumapit sa kanya. Noong mga panahong yon, pinakiramdaman niya ang buong paligid at naging kumbinsido siya na nanggaling na nga roon ang mga aswang na kanyang balak tugisin. 3 araw pa bago ang kabilugan ng buwan, kaya malaki ang posibilidad na mandukot ulit sila ng mga tao. Wika pa ni Dimas. Agad din niyang naalala na isa sa kada taon kung bumaba sa bundok ang mga aswang na yon upang mambiktima. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may marinig siyang mga ingay na nagmumula sa bundok. Malakas ang naging tunog na yon, kaya narinig niya kaagad. Napalunok na rin siya ng kanyang laway nang maalala niya ang minsang humabol sa kanila noong nangalap sila ng mga halamang gamot. Napagtanto niyang muling bababa ang mga aswang na yon sa bundok upang muling maghasik ng lagim sa kanayunan. Sa kadahilanang ito, minabuti niyang tumakbo na upang makasalubong niya ang mga nilalang na yon. Nang makarating na siya sa paanan ng bundok, biglang uminit ang kanyang sanbinitong luno. Kasunod nun, nakarinig siya ng mga mabibilis na yabag
tsaka mga ingay sa kasukalan na parang may gumagalaw roon. Sinipat ng maigi ni Dimas ang bahaging yon at nakumpirma niyang may mga nakapwesto nga sa kasukalan. Naisip niyang marahil ay naramdaman din ng mga nilalang na yon ang kanyang presensya, kaya minabuti niya ang mag-ingat. Walang ano-ano, biglang may lumabas na isang nilalang. Dahil dito, mabilis na nagtago si Dimas hanggang sa makita niyang sumisinghot sa ere ang aswang. Nag-init ang kanyang medalyon, kaya nalaman niyang marahil ay nagiging aktibo na rin ito dahil sa masasamang elementong kaharap niya. Ilang sandali pa, tumigil sa pagsinghot ang naturang aswang sa ere at nagkataon na nakaharap siya sa bahaging pinagtataguan ni Dimas. Lalo pang nagulat ang baguhang albularyo nang biglaang itinuro ng aswang na yon ang kanyang kinaroroonan. Inutusan ng aswang na yon ang kanyang mga kasama na sumugod sa bahaging pinagkukublian ni Dimas. Kaya sa halip na magpatuloy ito sa kanyang pagtago, minabuti na lang ni Dimas na lumabas at harapin ang mga aswang. Alam kong ako ang hinahanap ninyo rito. Kaya dito pa lang, kailangang matigil na ang kung anumang ginagawa ninyo. Sigaw ni Dimas, sabay wagayway ng kanyang ginunting sa ere. Napaangil naman ang mga aswang nang makita siya at sa halip na sumugod ay natigilan ang mga ito. Humakbang ang aswang na nagturo sa kanyang kinaroroonan at sa garalgal na tinig ay napawika. Hindi ang katulad mong siyang pipigil sa amin. Hindi pa narating ng level ng kakayahan mo ang karanasan namin bilang mga aswang. Baguhang albularyo ka lang at naggigilas-gilasan lamang dahil sa taglay mong medalyon. Kung hinahanap mo ang taong dinukot namin kagabi, huwag mo nang hagilapin yon dahil nilantakan na namin siya. Pagkawika ng aswang na yon, humalakhak na rin ang iba niyang kasama. Subalit sa halip na magalit sa kanila, nanatiling kalmado si Dimas at minamatyaga ng posibleng galaw ng mga kaharap niya. Naisip niyang malaki ang posibilidad na ang taong sinasabi nila ay ang ipinapahanap sa kanya ng mga tumungo sa kanyang bahay. Walang ano-ano, nakarinig si Dimas ng sigaw sa hindi kalayuan at agad niyang naisip ang mga pandurukot na ginagawa ng mga aswang. Napailing na lamang siya at sa halip na harapin ng mga nilalang na yon, nagpasya siyang tumakbo at hanapin kung saan naroon ang sumisigaw. Sa kanyang pagtakbo, nawari niyang hinahabol siya ng mga aswang. Ngunit dahil sa tulong na rin ng kanyang medalyon, kahit papaano nadagdagan ng likse ng kanyang paggalaw. Ramdam din niya ang presensya ng mga gabay ng kanyang lolo, kaya kampante siyang hindi siya mapapano. Nang malaman niyang malapit na siya sa bahagi kung saan nagmumula ang pagsigaw, mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang pagtakbo. Hanggang sa mga panahong yon, ay hawak pa rin niya ang kanyang ginunting, kaya nang mawari niyang aswang nga ang may pakananon, nilapitan niya ang isa sa kanila at walang awang tinaga. Dahil sa talim ng ginunting niya, napugutan ng ulo ang aswang. Nakita naman ng ibang kasama nito ang ginawa ni Dimas, kaya napaangil sila. Binitawan nila ang babae tsaka sumugod na rin kay Dimas. Sa pagkakataong yon, nakarating na rin ang mga aswang na umahabol sa kanya, kaya mas naging marami pa ang kanyang kalaban. Ilang beses na sinabihan ni Dimas ang babae na tumakbo na, ngunit nang wikain ng babae na nakagapos ang kanyang kamay at paa, ninais sana ni Dimas na kalagan yon. Subalit, nang mawari niyang nakaantabay ang mga aswang, hinayaan na muna niya ito. Dahil alam niyang kung malalagay sa alanganin ng kanyang buhay ay ganun din ang babae. Minabuti niyang mag-ingat. Napadasal na rin siya sa kanyang San Benito upang kahit papaano ay magkaroon siya ng gabay mula rito at ipagkaloob sa kanya ang kabal at kunat ng katawan na isa sa sikretong bertud ng naturang medalyon.
Nang maramdaman na ni Dimas na mas lalo pang nag-ibayo ang lakas niya, tuluya ring nawala ang takot at pag-aalinlangan sa kanyang kalooban. Lalapitan sana niya ang babae upang kalagan nito at ipwesto sa gilid, ngunit nabigla na lamang siya noong nilapitan siya ng 2 aswang at hinawakan sa 2 braso. Pero makaraan lang ang ilang sandali, napahiyaw ang mga yon at animoy napaso dahil sa kanilang ginawa. Noon din ay hinarap ni Dimas ang 2 aswang at walang pagdadalawang isip na tinaga ang mga ito sa kanilang leeg. Agaran ding nabuwalang 2 dulot ng kanyang ginawa. Patraidor pala kayo kung gumalaw. Inaasahan ba ninyo na basta-basta ninyo akong matatalo dahil baguhan lang ako? Tanong ni Dimas sa mga aswang. Dulot ng kanyang matinding galit, siya na mismo ang sumugod sa mga aswang. Subalit, nang makita nila ang medalyon ng baguhang albularyo, nag-alangan sila sa pagsugod. Tila nagdadalawang isip ang mga aswang kung lalaban sila o tatakas na lamang. Pero, nang magwika ang isa sa kanila na kinakailangan nilang patayin si Dimas para wala nang hahadlang sa kanila, nagpasya ang mga aswang na harapin ng baguhang albularyo. Sinalubong ng mga aswang si Dimas, pero hindi naman siya natinag. Sa tuwing may lulundag sa kanyang aswang ay tinataga niya ito ng kanyang ginunting, kaya nasusugatan ang mga yon. Walang ano-ano, sa hindi inaasahan ni Dimas ay may 5 aswang ang sabay na sumugod sa kanya. Naging mabilis ang pangyayari, kaya bago pa man nila mailagan ng 5, nakalapit na sila at pinagtulungan nila siyang itulak. Napasigaw na lamang si Dimas dahil hindi niya inaakalang ganun pala katindi ang pinagsamang lakas ng 5 aswang. Minabuti niyang agad na bumangon at damputin ng ginunting niya na kanyang nabitawan. Sakto ring pagkabangon niya, nakita niyang mabilis na lumapit sa kanya ang 5 aswang. Sa kadahilanang ito, nagpasya si Dimas na umiwas na muna sa kanila. Nang magawa niya na yon at mawari niyang malapit na sa kanya ang 2 aswang, doon na siya naglakas loob na lumundag upang itarak sa lalamunan ng isang aswang ang kanyang ginunting. Nakita yon ng isang aswang, kaya ninais sana niyang sunggaban at sagpangin si Dimas. Pero bago pa man tuluyang makalapit ito, tinaga na siya ng albularyo na siyang naging rason para mapahiyaw ito. Noon din, itinarak ni Dimas ang kanyang ginunting sa puso ng aswang, kaya agaran din itong namatay. Nakita ng ibang aswang ang ginawa ni Dimas, kaya sumugod na rin sila kasabay ng 3 aswang na naunang umatake. Sigaw ng sigaw noon ang babae para makahingi ng tulong. Sa kabutihang palad, hindi ibinaling ng mga aswang ang pansin nila sa kanya dahil nakatuon ang kanilang atensyon kay Dimas. Noong sumugod na ang mga aswang kay Dimas ay nagawa niyang ilagan ang bawat atake nila. Hindi na rin niya sinayang ang pagkakataon at sa tuwing alam niya na maaabot ng kanyang ginunting ang mga aswang, sinusugatan niya ito. Wala siyang naging pakialam kung mababaw yon o malalim dahil ang tanging nais niya ay ang pigilan sila sa kanilang kasamaan. Dahil sa tanga niyang medalyon ng San Benito, hindi tumalab ang angking kabal at kunat ng mga aswang. Kahit na mababaw ang sugat ng mga aswang ay hindi na rin ito gumagaling pa. Noong lumaon, lahat ng mga aswang na sumugod sa kanya ay nagkaroon ng sugat. May ilan sa kanila ang nanghina, pero mas marami pa rin ang piniling lumaban kay Dimas. Gawa ng maraming sugat ang mga aswang na piniling magpatuloy na lumaban, nabawasan na rin ang kanilang lakas at liksi. Dahil dito, hindi na nag-aksaya ng panahon si Dimas at sinalubong niya ang mga aswang na papasugod sa kanya. Kahit pa na sumusubok silang sumunggab sa kanya, wala siyang naging pakialam. Sinuong niya ang panganib na posibleng idulot sa kanya ng mga yon upang makalapit siya sa kanila.
Sa bawat paglapit niya sa aswang, ay hindi siya nag-aagam-agam na gilitan sila sa lalamunan. Dahil dito, agaran ding bumabagsak ang mga yon at bumubulwak ang dugo sa kanilang sugat. Hindi tumigil si Dimas hanggang sa tuluyan na niyang nagilitan ng lalamunan ang lahat ng mga aswang na sumugod sa kanya. Ang iba namang piniling magpahinga at natatakot ng lumaban ay nagmamakaawa kay Dimas na huwag silang patayin. Subalit, napailing na lamang sa kanila si Dimas. Sinabi rin niya sa mga aswang na yon, kapag hindi niya sila tatapusin, ay darating din ang panahon at muli silang maghahasik ng lagim. Dulot ng pagmamatigas ni Dimas, nagpumilit ang mga aswang na yon na lumaban sa kanya. Sinubukan nila siyang hawakan, ngunit sa pagdampi pa lamang ng kanilang balat kay Dimas, ay bumitaw na kaagad sila dahil nasusunog ang kanilang mga kamay. Napatawan na lamang si Dimas sa kanila at agaran ding ginilitan sila sa leeg ng paisa-isa. Sumubok pa ang iba na sagpangin si Dimas, ngunit bago pa man magawa ito ng mga aswang, pinagtatataga na sila ni Dimas. Di naglaon, lahat ng mga aswang doon ay tuluyan na ring humandusay sa lupa. Puro sila duguan at wala ng mga buhay. Nang masiguro ni Dimas na hindi na gumagalaw at humihinga ang mga aswang doon, nilapitan niya ang babae at tinanong kung saan ito nakatira. Napag-alaman niyang dinukot pala ito at anak siya ng kapitan sa kabilang baryo ni na Dimas. Noon din, hindi na nag-aksaya pa ng oras si Dimas at minabuti niyang ihatid ang babae. Ganun na lang din ang pagpapasalamat ng kapitan sa karatignayon nila dahil nailigtas ni Dimas ang kanyang anak. Ibinalita na rin ni Dimas ang patungkol sa taong dinukot din ng aswang at dahil doon ay nagluksa ang mga kapamilya nun. Dahil hindi sigurado si Dimas kung may aswang pang susugod sa kanayunan, magmula noon ay lihim na siyang nagbantay sa kanilang bayan at nakarating na rin siya sa karatig probinsya upang tumugis lamang ng aswang. Tuwing umaga ay nanggagamot siya at sa pagsapit naman ng gabi ay nagiging kinakatakutang berdugo siya ng aswang. Magmula noon ay nawala na rin ang mga bali-balitang may mga aswang na umaatake sa kanilang lugar. Marahil ay nakarating na rin sa iba pa nilang kalahi ang patungkol kay Dimas at maging sa tanga nito. Tumagal din ang ilang taon ang pagbabantay at pagtugis ni Dimas ng palihim sa mga aswang. Wala ni isa sa kanyang mga kakilala ang nakakaalam ng kanyang ginagawa. Subalit, noong tumanda na siya ay nagawa niyang ikwento sa kanyang apo ang mga ginawa niyang kagila-gilalas. Kalaunan din, nagawa niyang ipamana sa kanyang apo ang kanyang medalyon na nagmula rin sa kanyang lolo. Sa mga huling sandali ng buhay ni Dimas, iginugol niya yon sa pagtuturo sa kanyang apo. Ngunit sa halip na tahakin nito ang landas na tinahak ni Dimas at ng lolo nito, nagpasya ang apo ni Dimas na maging isang sundalo. At dahil sa proteksyong ibinigay sa kanya ng medalyon, sa bawat sagupaan ay nagagawa niya ang makaligtas, kaya ganun na lang din ang kanyang pasasalamat dahil sa San Benitong Luno ni Dimas. Okay. Opinion ko sa kwento. Sorry hindi kasi ako familiar dun sa word na luno. Ano ba ibig sabihin nun? Luma ba? O parang gawa siya sa kung anong material? Kasi ngayon ko lang na-encounter tong luno. Tapos nasa medalyon pa ng San Benito. Kasi may part dito sa kwento na nabanggit na parang metal naman yung ano niya. Metal ba o gawa sa tanso yung medalyon niya? Kaya hindi ko alam kung ano yung luno. Baka meron nakakaalam sa inyo kung ano yun. Paki-comment na lang ako sa baba. Pero overall, masasabi ko sa kwento na to, iba talaga kapag yung medalyon ng San Benito yung gumawa ng aksyon. Parang lahat ng klase ng pagsubok, kayang-kaya mong lagpasan kapag meron ka nito . Diba? Ganyan yan katindi. Ito naman personal na opinion ko kasi tangan ko to .
yung medalyon ng San Benito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.